Hello mga idol, dito naman tayo sa tabing dagat. Walang magawa sa taas kaya bumaba na lang ako mga idol at subukan kong mamana ngayon ulit kahit medyo may kagalawan yung dagat. Kita nyo naman mga idol, medyo malalaki yung alon. Ayun, medyo maraming tao ngayon dito sa spot ko. Iba na namang spot ito mga idol. Ayun no, maraming nagpipiknik doon. Mamaya lalapit tayo dyan, baka sakaling may nagsisilibrate ng birthday yan at makikain tayo. So, mga idol, tabayan ninyo at ipapasilip ko sa inyo itong bagong spot ko. So ano mga idol, update ko na lang kayo mamaya. So mga idol, may bagong kasama ko ngayon, si pareng jonard. Hello idol. Idol ano ba? Na maguli ng isda ulit. Inaayos pa lang niya yung kanyang pana. Oo. So idol, ang mga gamit. Ang gamit namin. So idol. Ano ba? Pareng jonard mga idol, pareng jonard. Mga idol, may lulusong na ni kumpare ko. Medyo malalaki ang mga alon, no? Ayun, no? Ang alon. So, paano mga idol? Antantabay na lang kayo dyan. Saan si Daito yo? Saan si Daito? Si Daito? Taman? Sa taon na makalakta? Ay. Buno na. Wala nga boss. Parang halog.
Agos mga idol. Lakas tangalon. Ano kami? Ngayon na, baka makarating pa kami sa China Swiss. Wala lang ulam mga idol. Hindi na to. Hindi na nakabigyo sa ilalim dahil malabang tubig. Magkalaw pa. Ito naman ang mga tumalong. May tagpalayag. Tignan bagatan. Takot mga idol. Balik mga agos. Yun. Mga idol, konting tiis na lang. Hirap umahon pag ganitong malalaki ng halon.
Bayan pa ng malakas na agos. Ayan, mga idol. Ayun. Ayun, mga idol. Ayun, sabi mo. Buat dulu.
Bukas. Nakaapak na rin mga idol sa mababaw na parking. Ang hangin na. Sabi na. Manong mana dawal. Ano ba yung makagatan? Karabutan kon. Ha? Karabutan sa tangad kon. Kinuong ng malalaking alon mga idol.